Paano yung kalabasa nila? Paano yung kalabasa nila? Paano yung kalabasa nila? Kalabasa nila. You failed! What's up mga kaayuda? Salamat po ng napakarami sa inyong lahat sa patuloy na pagputok sa ating segment. Norman Mangusin, the Budol King. Narito po ang Bati of the Day. Shout out po kay Chucky Salipot. Tuwang-tuwa po siya sa ating segment. Kinokompleto daw po ang araw niya ni Norman Mangusin. Shout out din po kay Olive Benito, kay The Observer That Knows. Yan po, pakibasa na lang ang kanilang mga mensahe. Shout out kay Alan Mangahas sa YouTube Vloggers Team, kay Jose Ignacio Madrid. Shout out din po kay Jake Sanchez, kay Jay Lacandula, at kay Nika Pinay, vlogger ng UK. Maraming salamat po. This program is rated SPG. It contains scenes with themes, language, violence, sex, horror, or drugs, which may not be suitable for children. Strong parental guidance is advised. Galing sa bunganga ko, lahat kayo kakasuhan ko ng anti-wiretapping law, sedition, bahala. Maniwala ka sa akin ka na aatakihin ka na sa akin. Don't ignite me. Si Norman Mangusin at si Francis Marcos, ako po yun. It's the same person. But, Norman Mangusin, Francis Marcos, the same person. Ano gusto nyo marinig? Norman Mangusin and me are one? Yes! Sir, ganito po kasi yan eh. Ako po ay Marcos, ako po ay Marcos. Kung may problema po sa pagiging Marcos ko, dapat po nanay ko ang tanungin. Sapagkat hindi naman po ako ang gumawa ng pangalan ko, kundi po ibinigay po sa akin yan ng aking ina. Pero related kayo sa dating presidente po? Hindi ko po yan masasagot. Ang matasabi ko lang po, kung may question po regarding sa pagka-Marcos ko, yan po yung aking ina. Ako po nung nagkaisip ng 1997, yan na po ang aking identity, yung Francis Leo Marcos. Nandiyan po lahat ng mga passport ko, magmula nung kung kaluma-luma ang passport, dala-dala ko po yan. Ayun po, ang aking masasabi. Maliwanag sa bunganga ko galing. Okay? Si Norman Mangusin at si Francis Marcos, ako po yun. It's the same person. But, Norman Mangusin, Francis Marcos, the same person. Ano gusto nyo marinig? Norman Mangusin and me are one? Yes! Yan ang narinig mo sa bunganga ko. Maliwanag sa bunganga ko galing. Okay? It is a privileged communication. But I have not the liberty. Nitong mga nagdaang buwan, maraming mga nagtag sa akin tungkol sa mga activities ni Francis Leo Marcos at inuudyok ako na magsalita. Pero hindi ko pinakialaman sapagkat ang format ng aking show, Wanted sa Radyo, kinailangan ay merong magreklamo na sila'y naloko o nagrabyado. Sa kaso po ni FLM, wala namang ganon. Kaya bakit ko na naman pakikialaman? Now, marami muling nagtag sa akin at nag-PM at gustong magbigay ako ng opinyon tungkol sa kaso na kung saan itong NBI hinuli si FLM gamit ang isang warrant of arrest na 2006 pa. Ang tanong, una, legal ba yung ginawa ng NBI? Dahil ito raw, ang NBI nagpadala sa sulsol sa isang tao o grupo ng mga tao na may galit kay FLM at inudyukan ng NBI na huliin siya. At bakit daw nagpauto ang NBI? Marami naman daw mga malalaking kaso na pwedeng unahin ng NBI tulad ng mga kasong rape, kidnapping, robbery,
etc. Bakit ito raw na napakilit lamang na kaso, napakatagal na binigyan pansin ng NBI? Yes, may punto nga naman kayo. Maring merong mga kagalit si FLM na prinadject siya, nag-research, at sa kanilang pag-research, nakita nila na ito ay merong outstanding warrant of arrest. At yan ay ipinasa sa NBI. Now, anong gagawin ng NBI? The NBI is duty-bound to serve that warrant. Otherwise, ang NBI ay makukontempt of court ng judge na nag-issue ng warrant. On top of that, ang NBI ay maaaring kakasuhan ng dereliction of duty. Now, ipapaliwanag ng abogadong si Attorney Garrett Tungol anong ibig sabihin ng contempt of court at dereliction of duty. Attorney Garrett. Ang contempt of court ay isang punishment na sinasampa ng ating korte para sa mga lumalabag sa mga utos nito. Kapag ang arrest warrant ay in-issue ng korte, naaatasan ang lahat ng law enforcement agency natin upang kunin ng taong pinapaaresto at dalhin sa presensya ng korte o sa nag-iimbestiga na kinatawan ng gobyerno. Kapag pinili ng isang arresting authority na hindi kunin ang tao bagamat alam nila kung nasaan ito, ito ang tinatawag nating contempt of court dahil inalis mo ang galang mo sa utos ng korte at ito ay may karapat-dapat na parusa. Ngayon, ang dereliction of duty naman ay isang kadikit na opensa nito. Ito ay mas general na offense. Ang dereliction of duty ay sinasampang administratibong kaso laban sa mga ahente ng ating gobyerno na nakalatag ang kanilang trabaho sa batas, ngunit ito ay hindi nila sinusunod. Tulad na lamang ng ating mga NBI agents at ang mga police officers natin, inaatasan na umaresto ng mga tao na may mga standing warrant. Kapag pinili nilang hindi arestuhin ng tao, bagamat alam nila kung nasaan at kung sino itong taong to, sila ay nagderelict ng kanilang duty o iniwan ang kanilang katungkulan sa ilalim ng batas. Ang sunod na tanong, kami nga pumunta sa NBI, nagbigay kami ng warrant of arrest para sa isang suspect. Bakit hindi hinanap at hinuli ng NBI? Good question. Well, kailangan pang i-research ng NBI, kailangan pang casing ng NBI, surveillance, bago mahuli ang pinapaserba nyo ng warrant na hawak ninyo. Sa kaso po ni Francis Leo Marcos, high-profile personality po siya. Alam na alam ng buong Pilipinas kung nasaan siya. So, kapag hindi pa rin sinerve ng NBI yung warrant of arrest na nasa kamay na nila against Francis Leo Marcos knowing where he is, then doon na nga po papasok yung contempt of court and dereliction of duty. Now, doon naman sa kasong kung siya ba talaga ay Francis Leo Marcos o Norman Mangusin. Sa interview sa kanya sa tanggapan ng NBI na panood ko kahapon, sinabi niya doon sa mga nagtanong, itanong daw sa nanay niya kung bakit siya ay Francis Leo Marcos. May punto nga naman siya. Dapat pagbigyan ng NBI ang kahilingan ng FLM na tanungin ang nanay niya. All the NBI has to do is invite his mother to the NBI to shed light kung bakit siya naging Francis Leo Marcos. Now, pagdating sa NBI at tinanong yung nanay ni FLM kung ang tatay niya ba talaga ay si Pacifico Marcos dahil yun po ang kumakalat sa balita, then all the NBI has to do is i-verify yan sa NSO. At titingnan ngayon sa birth certificate na ma-obtain nila sa NSO kung talagang nakapirma doon si Pacifico Marcos as the father of Francis Leo during birth. Now, kung nakapirma, i-check yung signature doon sa mga available records sa signature ni Mr. Pacifico Marcos. Now, kung walang signature yan, then invalid po yung paggamit ni Francis Leo ng kanyang pangalan. Now, kung ganon, bakit hindi yan nakita ng Philippine Statistics Authority? Meron pang isang way kung papaano ang isang tao makapalit ng kanyang pangalan ng legal. Yun ay pumunta siya sa korte para i-request sa isang judge na palitan ang kanyang pangalan at yan ay pagbibigyan ng judge kapag meron siyang valid reason. Isa sa mga valid reason dyan ay kung ang kanyang pangalan ay mabaho at naging dahilan na para siya ay palaging tinutukso o binubuli. Example, Peryong Maharot, napakabaho ng pangalan niyan. At gusto niyang maisali niyan sa Peri Inocente, then the judge will grant his request. Now, kung yan talaga itinahak na rota ni FLM from Norman Mangusin, na yan kasing kumakalat na balita na siya ay Norman Mangusin, from Norman Mangusin to FLM, then dapat hanapin kung saan korte niya ipinail yung change of his name. At kapag hindi yan ang rota na tinahak niya para siya ay maging FLM from Norman Mangusin, then panibagong problema. Ang tanong muli, paano nakalusot sa Philippine Statistics Authority na maisali ng kanyang pangalan from Norman Mangusin to FLM o Francis Leo Marcos? Kung lumilitaw na wala doon sa dalawang nabanggit kong ways na para siya ay maging Francis Leo Marcos, then ito ang magiging problema. Pakipaliwanag.
Ayon sa ating revised penal code, pinaparusahan ang hindi paggamit ng iyong totoong pangalan o ang formal na charge ay ang concealment of real name. Tumataas ang penalty ng krimen na ito kapag ang concealment of real name mo ay ginawa upang makatakas sa mga legal na utos ng korte. For example, Person A, inisyuan ng warrant of arrest under sa pangalan niyang isa, ay gumamit ng pangalan niyang pangalawa upang makaiwas sa execution nito. Tumataas ang penalty. Ngayon naman, kahit hindi ka nagtatago sa batas, mali pa rin na gumamit ng pangalan na iba. Kasama pa rin siya sa prohibition ng concealment of real name. Malaki ang halaga ng totoong pangalan sa ilalim ng batas dahil ito ay ang ating identifying mark at kaya tayong kasuhan at gumawa ng kontrata sa ilalim nito. Kaya tulad ng sabi ni Idol Rafi, kailangan natin dumaan sa korte para mapalitan ito. Pag hindi tayo dumaan doon, delikado. Dumako naman tayo doon sa katanungan ng iba, saan ba nanggaling ang pera ni Francis Leo Marcos? Anong pakialam nyo kung saan galing ang pera niya? Kung siya namimigay ng tulong sa mga nangangailangan, lalo sa mga hirap ng kababayan, so be it. Inggit lang kayo, di ba? On the other hand, meron din punto kayo. Now, alamin din dapat na mga kinaukulan, since the NBI is already handling his case, imbestigahan ng NBI saan ba talaga galing ang kanyang pera. At napakadali po yan na malaman. All the NBI has to do is contact the BIR. Siya ba ay nagbabayad ng tax? Tingnan ang kanyang ITR. Yan ba ay tumutugma yung kanyang binabayad na buwis sa mga idineklara niyang asset na available on records, lalo pat yung mga sinasabi niya. Bilyonaryo ka, then dapat malaking tax ang binabayaran mo sa BIR. Now, failure to do so, then meron kang kaso. Pakipaliwanag mo, Attorney Garrett. Kailangan natin tandaan na under our tax code, lahat ng income ay taxable. Hindi ibig sabihin ng income nito ay kailangan nanggaling sa sweldo o sa business. Kahit ako ay isang taong nakahukay ng treasure sa ilalim o ng gold bars o ng Yamashita's treasure o kahit ano, taxable pa rin ito. Kaya po nandyan ang records natin si BIR. Lahat ng pumasok na income sa atin, whatever source, kailangan pagbabayaran po natin ng buwis. At ito ay isang accurate representation kung magkano nga ba ang kinikita ng isang tao sa mga prosesong legal. Now, walang masamang tumulong, lalo na po sa panahon nito. Kailangan po ng ating mga kabayan, especially yung mga kapuspalad, ng tulong ng ninuman na para sila ay makaraos. Pero dapat, kailangan malaman ng mga taong tumatanggap ng tulong o recipient ng nasabing tulong ang pinagmulan ng tulong na tinatanggap nila. At nasa kanila na yon para mag-decide kung tatanggapin ba o hindi yung tulong na binibigay sa kanila, kung yan man ay galing sa masama, halimbawa, or kung hindi man. Now, para sa ikatatahimik ng lahat at para maging patas on both sides, para naman mabigyan hustisya, kung merong mang kailangang mabigyan ng hustisya dito kay FLM dahil sa tingin ng kanyang mga followers, siya ay dito inaapi o siya ay hinaharas, then lahat po tayo magkaisa, magtulungan, magbigay ko tayo ng mga impormasyon na may kinalaman sa ginagawang investigasyon ng NBI nang sa gayon mapabilis po ang ginagawang investigasyon ng ating mga kinaukulan. All you need to do is lumutang kayo. Pwede kayong pumunta sa akin at kung ayaw nyo, pwede kayong dumiretso sa NBI nang sa gayon, once and for all, matuldukan na itong problema ito at magkaalaman na kung sino ang nagsasabing totoo, kung sino hindi, kung talagang karapat-dapat bang nasa kulungan si FLM o dapat siya ay nasa laya. ¿Qué onda si pecho arriba, las manos, caballo moreno, penetra tu barrio, te enseño rolas de rock.